kabayan, ito na si Ating nasa Pinas na. Yun, ang gagawin natin, hindi ko na na-vlog yung pag-quarantine ko. Na-quarantine po ako ng 8 days. Yan. At nako, napaka-bad experience na quarantine ko. Hindi ko na na-vlog kasi nawala na ako ng ganang vlog. So ngayon, I am back. Bumili kami ng mini sewing machine. Kasi mga cortina na galing sa Hong Kong, tinry ko ikabit. Mahaba siya guys isang auto. Mahaba. Parang high ceiling siya. So pinaghati ko. Kaya ngayon, tinatahi namin. Gamit ng mini sewing machine. Electric siya guys. Natahin na namin to. Anak ko pala ang nagtahi. Yan. Hindi mag-perfect kasi wala kami experience about doing this. Ngayon lang namin nabili. Kanina. Hindi na namin binlog. Kasi mahirap na po. Ma-snatch ang mga telepono. So, ayan. Dito na lang kami nag-vlog sa bahay. Bali, guys, hindi ko siya maituro sa inyo kung paano pagkabit ng mga sinunid kasi na siya naka-build in na siya nabili namin ng ganyan na siya nang nabili namin. So pag mamaya pag naubos ang sinunid, tandaan na lang namin kung paano ibalik ganyan. Tsaka may tutorial naman sa YouTube, doon na lang kayo mag-guide. Hindi kami mag-guide mamaya. So ayan, tapos na namin yung isang gilid, meron pa dito sa dulo. Kasi hinati ko lang siya. Yan yung kapares niyan. Para maiba naman yung cortina namin. Diba? Para hindi masayang kasi dami ko na iuwi na. Tapos yung mga tira-tira, yan, gupitin nyo na lang kasi first time namin wala rin kami experience. So, atat lang kami gumamit dito. Yan. Sana ba? Pagsuot pala na sinulid, di ko pa masuot. Meron siyang nasira namin agad So, mano-mano. Hindi ko na makita. Yan. Bali, ayan, mabibili nyo siya ng madami siyang lagayan ng sinulid. Iba-ibang color sa mga tahian. Tapos, ito yung isa. Basta meron na siyang laman Nabili na namin siya ng nakaganyan na. Yan. Hindi niya siyang gamitin. Nasira ko pa. Yan guys. Pasensya na kayo. Maingay ang aming neighborhood. Madaming aso dito. So, dito, tatastasin ko na lang para may lulusutan ng tubo. Yung tubo nga siya. Ano lang yan, mga retasong tubo lang. Para-paraan na lang yan. Kasi isa lang yung maganda namin lagay. So, ayun, tahiin ko na ito. Ito, bukas pa ito. Sara ko to para ganda-ganda naman ang aming bahay. Ganyan siya. Then, kasi ito yung niya, pedal. Dito yung pinaka niya guys. Dito siya umaandar. Yan na siya. Gupitin nyo na siya. Yan. Yan, sa kapila. Nakapunit tayo sa cortina. Yeah.
Pero sa paa siya, ito naman sa paa na ibaba na. Para yung dalawa kong kamay. Nakatapos din ng isang cortina, pasok na bag sa tubo. As in, literal na tubo. Yung mga, ano yan, practical lang na yung mga nasira niyo ng mga mga pang or ewan ko saan galing ko. Inabutan ko na lang dyan, may tubo na. Saan ba galing? Napulot ko lang yung sa tabi ko. Sampayan ng hangar. Yan, pasok nyo lang dyan. Diba? Sorry, mag-style. Ay, wala pa dito yung butas. Meron na naman. Bili kayo nito guys. Pag gusto nyo gumawa na cortina nyo, kayo na mismo magde-design. Pag gusto nyo cortina. Kaya hindi naman masyadong maganda. Basta hindi na makita ang labas sa labas ng bahay. Ganda kasi itong cortina sa umaga. Hindi kita ang tao. Kasi na ba yun? Nakalabas. Bulaga. Maliit yung ko, yung tinastas ko. Create your own cortina na lang guys. Our own creation. Cortina. Aling pinagtagpi-tagpi yung cortina. Plain lang siya. Ayan. Ganda siya guys. Hindi kami kita sa labas. Kasi namin ito sa Hong Kong. Cortina. Kaya maganda. Bye guys! Please like, share, subscribe, and bili na kayo ng mini sewing machine. Very helpful. Bye!